What's up guys? Ngayon nandito yung natin, yung service natin. Bale, ECQ kasi wala tayong rides. Bawal. Kaya tambay muna siya guys. Bale, ngayon i-bike check ko na lang muna siya para kung sakaling gusto nyo rin mag-build ng bike na pasok sa budget nyo. Eto yun guys, panoorin nyo. So yun guys, simulan natin siya dito sa ating frame. Bale, yan yung frame nya. Yan. Yung brand nya guys, ano yan. Yan siya guys. So, yan. Saturn Atlas. Yan yung ano siya. Yan yung frame set nya. Yan. Smooth wheeled lang na alloy. Size ano yan guys? 27.5. Yan. Yan yung bali ano, yan yung frame nya. Yan. Yan yung frame. Tapos yung wheel set nya naman guys, ito yung gulong Maxxis Icon na skin wall. Ayan siya guys, oh, yan. Maxxis na skin wall na ano yan, tubeless ready na rin siya guys, pero di ko kasi tinubeless to nilagyan ko pa rin ng interior kasi iniisip ko baka malaki yung butas kung sakali, hindi rin kayanin ng sealant yun guys, so hindi rin siya uubra yung tubeless niya kung bawang malaki yung malaking makakadali sa kanya na makakabutas. Kaya nilagyan ko pa rin ng interior. Yan. Para kung sakaling mabutas man, may reserba naman tayo. So yun yung papalit natin. Kaya di ko siya guys, di ko tubeless, pero pwede na siyang i-tubeless. Tubeless ready na rin to, yung ano na to, yung exterior na to. Tsaka yung ano niya, itong spokes niya, Maxxone yung brand. 27.5 din yung size nito, pang 27. Alloy na rin siya, alloy na rin. Tapos yung rotor niya, Genova na floating rotor. Yan, ayan siya guys, oh. Ayan, yan. Then yung hub niya guys, yan o, yan. Yan yung hub niya. Bali ano lang yan guys, Ragusa na 4 pulse lang, 4 pulse na 36 holes. Yan yung hub niya guys. Yan. Tapos yung crankset naman, ito bali ano to guys, Shimano na MT300. ito yan yung ano niya, yan yung forma niya guys. Tapos sa pedal, ito yung pedal niya, ano to guys, Submit. Submit na 620, self bearing na rin to, self bearing na rin. Itong ano niya, yung crankset, bali ano to guys, naka Halotech na rin. So medyo okay na. Tapos yan, naka ano rin siya, naka single crank lang. Bali yung 3x nito pinalitan ko, bumili ako ng ng Galaxy na chain ring na 36 teeth din. So bali yung setup nito guys, naka 1x9 setup. Yan yung bali, yan yung niya guys, yung crankset niya. Yan. Yan siya guys, oh. Yan. Yan. Yan yung niya. Yan. Nga pala, yung frame nito guys, nung natin, naka-internal, bali dito siya dumaan, no? Yan, naka-internal cabling na rin. Kaya okay na, dito siya lumusot guys, oh. Yan. Bali, nandyan yung niya. Nandyan yung mga kable niya sa loob. Tapos
Ito guys, yung seat clamp, 31.6 to, Sagmit na brand din. Tsaka yung seat post natin, ito, yung seat post na to, Saturn din. Tsaka yung saddle, Ragusa, yung saddle natin. Bali, so maganda naman siya guys, malambot naman, okay naman. Sulit din, sulit. Tsaka yan. Tapos yung ano pala natin guys, yung brake set, ito. Yan. Shimano na MT200. Yan. Ayan yung brake set natin. Hydraulic na yan siya guys. Hydraulic brake. Yan siya guys. Oh. Ito yung ano niya. Yan. Yan, yan. Yan. Yan yung forma niya guys ng Shimano na MT200 ngayon. Sulit, maganda yung kapit niya. Hindi ka talaga iiwan ito sa ano, sa ahon, tsaka yung paglusong mo guys. Yan, bali, sulit talaga. Sulit. Yan, tapos yung shifter, ayan guys, Alivio na 9 speed. Yan, 9 speed na Alivio. Tapos yung stem, yan, ito. Yung stem niya guys, Saturn din yan na negative stem. Tsaka yung spacer niya, Saturn din yan eh. Tapos yung headset guys, ayan o, Sagmit yan yung headset nito nandito. Yung headset niya nandito sa loob niyan. Shell bearing na rin yan guys na ano, Sagmit lang. Pero okay din yung ano natin, yung port. Yan, yan yung port niya. Yan. Saturn din yan guys. Saturn din yan na Atlas 27.5 coil yan guys, coil port lang siya. Pero okay naman yung bounce niya, naglalaro naman maayos. So wala naman ako masabi, okay naman, approved naman siya sa akin. Yan, maganda. Yan yung ano. Tsaka ito yung ano guys, yung tawag niyan. Yan guys, oh. Yan. Bale, yan yung buong setup ng ano guys, ng crank. Yan yung chain wheel niya. Galaxy na 104 BCD yung guys, yung pinalit ko. Bale, yung 3x niyan, tinanggal ko. Tapos na 1x setup lang ako para at least bawas ng bigat. Siya no. Yan yung RD Alivio na 9 speed. Yung cogs niya guys, ayan, Sagmit din yan na 9 speed, 1142 yung ngipin. Kaya okay din, okay sa ahon, okay din naman sa patag. Yung chain niya, ano yan guys, yan o, yan yung chain, yan, KMC na gold chain yan. With ano yan, may missing link yan guys. Ayan yung missing link niya. Ayan. Yan. Kaya kung bawang maglilinis ka o papalitan mo, hindi siya hassle, madali siyang baklasin. Kaya madali mong malilinisan. Ayan. Ito yung ano guys natin. Yan yung frame. Saturn Atlas 2.0 guys. Yan. Smooth wheel. Maganda siya guys, magaan, ang gaan niya. Yan yung buong ano natin guys, ng bike natin yan. Yan guys, oh. Yung shifter, ayan yung shifter. Yan. So yun lang guys, yun yung ano, yan yung bike check ng ano natin, ng service natin. Sa mga nagtatanong dyan, yan na po yun guys.